I'm tired. Ako din mga kahigala, tired. Kumusta mga kahigala? Alam mahal. Salamat ko na full of pandesal, okay? I'm eating pandesal and cheese. Okay, good morning. Kumakain kami ngayon ng breakfast mga kahigala, pandesal with cheese, halaman. Katatapos ko palang din naligo kasi kagabi hindi na ako nakaligo mga kahigala kasi pagdating talaga namin dito galing sa Port Elizabeth is Oh my God. tulog talaga kami dito mga kahigala kasi napagod kami kasi 9 hours yung biyahe ba. Diretso talaga hindi na kami nag-stop. Today mga kahigala is Christmas party namin. So si Banana is busy siya sa pag-prepare ng pang-bride namin. Dadalhin namin doon. This is secret recipe spice, okay? Ito yung dadalhin namin pork at brogor. Boerewors, man, what's a robo? Brogors. Grabovors. You can say grabovors. Look, grabovors. At ice cream din. Na chocolate at vanilla. Pack my suitcase. I have got all my clothing and I'm leaving. Yeah. I brought my 2 rifles with because we shoot rabbits, okay, when on Christmas Day. So I've got my 2 rifles here, okay? We've got the rifles, the 2 rifles. Now we're back there taking the cannons with, okay? We're just going to blow everything up, alright? Yun ang dadalhin namin sa bahay ni Ate Cindy mga kahigala. Gazebo, camping chairs at mesa. Tapos ready na din yung regalo ko. Nakaputos na siya mga kahigala. Papunta na kami sa bahay ni Ate Cindy, mga kahigala. Ang pugi-pugi ni Banana. Nandito na kami mga kahigala. So, medyo busy pa. Kasi ready kami para sa laro-laro ba? Kasi may may prize daw kung manalo sa laro-laro. Busy! Sa pagkukulay. Kasi magpalaro kami. Dinadaan pa kami ng paro mga Busy si Mami din sa paggawa ng cake. Nag-style. Subusan mo na nga talaga. Gawa ni Mami Eden na Christmas tree na succulents. Bongga mga kahigala, super ganda. Christmas party. And happy birthday Cindy, Plantita. While waiting sa iba, kain-kain muna. Nagluto ang mga gwapa. Luto sila spring rolls. Ang mga lalaki nasa labas. Nag-bray na sila. Tapos talking din. Braying, Philippine style. Children playing. Yes. And you, Filthy 50. Of course. Kainan na. Ito yung mga food namin. Sindi. Hello. Start namin kumain. Tapos na kami kumain ng mga kahigala. Makisindrigit na kami mga kahigala. Yan. Change na ng mga guests. Alas na. Best costume na mga kahigala. Tapos na kami nag-exchange yung gift. Okay.
ng mga prize. Sige, the winner is JC! Magbigay na lang kami ng gift. Ni Sende. Dessert na naman kami mga kahigalang. Go, Bila! Oh, the Dutchess! There's a prize! Go, Robin, hurry up! Hindi ko kaya yun. Katuwa si Miwa. Uuwi na kami mga kahigala. So, nanghipos namin sa among gipang lingkuran. Uwi na! Pero matangin music na. Buwaka kang katawa. Nandito na kami sa bahay mga kahigala. Super na-enjoy ako today sa aming Christmas party mga kahigala. Kahit si Banana mga kahigala na-enjoy talaga kasi nga nagdadala kami ng mga husband tapos they meet each other ba. So chika-chika din. So alam nyo na. Ito ang mga dala ko mga kahigala. Yung exchanging gift, ito ang natanggap ko. Ito ang nanalunan ko sa second runner-up na best costume. Charot. Ito. Mga chocolate. Ito pa. Ito. Hindi ko alam kung sa loob niyan. Tapos may mga baso. Tapos syempre, yung giveaways ni Ate Cindy. Yan. Tapos, syempre, bring house mga kahigala. Pansit, binangkal. Oh my God. Manok. Pork na barbecue. Cake. Marami mga kahigala. Mahal, ano ang masasabi mo sa Christmas party natin today? I'm tired. Talking. Spoke the whole day, okay? Alright? He started talking. He started talking. Ako din mga kahigala, tired sa kakatawa ba? Sa mga laro namin. Marami kaming ganap today. So, thank you so much mga plantitas, bishes. Sobrang masaya ako. Kami ni Banana. So, see you next time. Kasi plan kami mga kahigala na mag-pick kami ng berry. So, kita-kits na naman ulit. So, yun lang. Today, mga kahigala, sana na-enjoy kayo, mga kahigala, sa mga ganap namin, no? Nga nagsayaw-sayaw, ba? Mga ganon. Tapos, mga palaro, kainan, chika to the max, tawanan. So, that's all for today, mga kahigala. Good night, babush! Take care kayo dyan. Kung nasaan kayong sulok sa mundo. Good night, good night.